Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre, ito yung pinakamasarap na parte, kakabsa. Ina po, Diyos ko puro di nagkimasin George. May kain kakabsa at mga tayon. Naspak na ning George. Unang subo para sa inyo, kapsat. Hindi mo rin. Kahit wala nang sahog yan, kakabsat. Malasa na yan. Panalo. Hindi mas. Grabe yung sabaw na nagnanam. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.